Hi guys, my name is Grace and welcome to my YouTube channel. In today's video I'm doing something very random and ayan, as you can tell from the title, I am going to be sharing with you my office desk tour. So ayan, I don't know if you guys know pero I have a full-time work. I work at the TV network na hulaan nyo na lang kung ano sa tatlong yun. Pero definitely, naikot ko na yung tatlong yun. So ayan, today is gusto ko siyang i-share sa inyo kasi wala lang. Nag-isip ako ng content. Tapos sabi ko, ay, pwede yung office desk tour. Anyways. So, ayan. So, I'm going to be sharing with you my, small area lang naman siya dito. So, ayan. Bigyan ko kayo ng overview. So, ayan. Ito po yung maliit kong area. So, ayan. Tingnan ko yung picture ng area ko. Sobrang liit lang niya. I used to have a kapitbahay. Pero, now he's gone. JC. Ayun. Dito siya dati, pero ayan. So ngayon, andito, ako na lang dito sa area na to. And feeling ko, favorite ko tong office area ko kasi parang ang liit lang niya. Tapos parang hindi kita. If you would compare it with the other parts dito ng office, na kitang-kitang ginagawa mo, ganyan. Tapos nakikita ko rin kasi hindi pumapasok na malabas. So parang guard na din ako siya. Pero ayun, ito, ganito na siya kaliit. And I'm going to be sharing with you yung mga laman ng aking desk. So, unahin na lang muna natin with the pinagdadamot kong item dito sa office na to. Yung printer. So, meron akong printer. Kaso, yung mga tao dito, mahilig silang makiprint, ganyan. Pero, hindi nila pinapalitan yung ink. So, palagi ko pinagdadamot. Char. Ayan, cha. Hindi nila pinapalitan yung ink. And I'm a strong, independent woman eh. So, ako yung nagpapalit ng ink ko. So, naiinis ako pag nakikiprint sila. Charot. Pero, ayan, may printer. Tapos, bago tong desk, so, pakita sa inyo yung ilalim ng naasara ko ni Tracy kasi bahay ko daw tong area ko. Nga pala, guys, ang napakagaling kong camera woman. Tracy Aquino, maraming salamat. Kasi, titignan nyo yung ilalim. Makikita nyo dito yung mga shoes ko. Meron akong pag nag-iinarte, ganyan. Minsan ko lang gamitin kasi maingay eh. Tapos yung pang-gym ko na shoes na parang next year ko na siya magagamit. Next year ko na siya magagamit kasi hindi ako nag-renew. Tapos nga pala, ang lamig dito sa office namin. Kaya meron akong, ayan, jacket ko. Tapos may scarf pa. Tapos, ayun. So, ayun. Tapos ngayon is papakita ko na sa inyo one by one ko ano yung laman ng aking desk. Ayan, meron din akong phone. Tapos, I have with me here yung alcohol ko na lagi na lang ako inaasal kasi pang hospital daw yung alcohol ko. Anyways, so ayan, phone ko, phone stand holder. So this is how my computer looks like. So ayan, yan yung desktop wallpaper ko ngayon. So mama mo. Ayan, and then dito sa corkboard is kikita na din yung picture ni Nia. So ayan, then telephone directory. Wala masyadong laman. Then I have with me here yung notepad ko. Salamin, anti-radiation. So, ayan. Sa likod ng computer ko is mayroong hard drive. Tapos, meron ako dito malit na electric fan. Kasi nung summer, sobrang init. So, ayan. Tapos, meron ako dito maliit na kapihan. So, hilig kasi magkape si Tracy after lunch. So, nag-react ka. Mahilig siya magkape after lunch. Parang nai-realize ko na kung everyday bibili ako ng kape, parang mas economical kung magdadala ako ng sarili kong kape. So, ayan. Meron ako maliit na kape yan dito. So, bumili ako ng French press. Tapos, ayan. My mug is from my kuya. Thank you so much. May mug ako. And then, meron lang ako dito dalang ang tawag dito? Coffee grind. Ganyan. Tapos, meron din akong creamer. And then, may pakita ko sa inyo. Tapos, ito yung blender bottle ko na hindi ko na nagamit sa gym. Kasi, next year na lang. Tapos, ayan. Tapos, dito sa part na to, yung mga office supplies. Tapos, meron ako dito small mirror.
Para ma-check kung oily na ako and stuff. Ganyan. Then, calendar. My God! So, hindi nyo na pala mahulaan kung saan ako nagtatrabaho kasi napakita ko na kung saan. Kung mabilis ang mata niyo. So, ayun. Calendar. I have my tape here. Tapos, ito. Pamana to sa akin ni Miss Vero nung nasa TV5 pa ako. So, ayan, dinala ko dito. So, maraming compartments yan. Andito yung sugar ko and some random stuff. Ayan o, nagpapakolect din ako ng stickers. Ketchup. Tapos, notebooks. Ayan. Then, ano to? Wala na. Nailinis ko na to kasi gusto ko siyang iuwi. Tapos, ito, ano ba to? Mga random office stuff. And then, ito yung aking lateral. Dalawa yung lateral, pero hindi ko yung ginagamit. So, ito lang yung ginagamit ko talaga. So, buksan natin siya. First is, ayan lang. Meron akong baby wipes, makeup kit, pang toothbrush, ganyan, comb. And then, random office stuff. Dito sa last part is, yan yung pan-gym ko na inaamag na po. Yung tissue and all. So, ayun lang. So, I always clean my area bago ko umuwi. Kasi ayoko ng maraming kalat. So, ayan. That's how my area looks like. And, ayun. Ay, pakita ko pala sa inyo. So, ayan yung office namin. Wala ng tao. Kami na ni Tracy. Hey! So, ayan. And that's it for this video, guys. I hope you guys enjoyed watching. If you like this type of videos more in the future, please don't forget to give this video a thumbs up, comment down below, and subscribe to my channel. I will see you in the next video. Bye-bye!